Good day everyone! Today, bibigyan natin ang solution ng solusyon ang Gcash na ayaw mabuksan. Hashtag Gcash problem today. Don't worry mga kabombombs, kung hindi ganito yung problema nyo sa inyong Gcash app, ilagay nyo lang yan sa my comment section pero wag na wag maglaga kakalimutan maglagay ng hashtag Gcash problem today para mas mabilis namin kayo makita. Okay, let's start! Unang solusyon na ibibigay ko sa inyo para masolve yung problem, punta kayo sa my Play Store. And here, i-type nyo lang yung Gcash. And dito, pag nakita nyo yung update, ibig sabihin, kailangan nyo i-update. Pero since opening nakalagay dito, ibig sabihin, updated pa yung version na ginagamit ko. Kung confirm na updated pa nga yung app na ginagamit nyo, ibibigay ko na yung method number 2. Punta lang kayo sa inyong settings ng inyong phone. Pwede sa mismong settings app. Or dito sa may taas ng inyong cellphone or sa may baba. Hanapin nyo lang yung pinaka settings. And punta kayo dito sa may app management. Hanapin nyo lang yung inyong mga app. And syempre, isi-search natin yung Gcash app. Tap lang natin yung Gcash. And here, scroll lang natin pataas. And puntahan natin itong permissions. And dito makikita nyo na dapat mga naka-allow yan. Pero since meron ako mga not allow, minsan kasi hindi natin na-allow yung permission. Kaya hindi tayo nakakapag-open ng ating app. For example, etong camera, tap nyo lang yan, tapos make sure na i-allow nyo yan. Allow only while using the app, then back lang ulit kayo doon. Then, i-allow nyo lang yung mga kailangan nyo i-allow. Lahat yan, kailangan natin i-allow. Microphone. Then, back. Physical activity, allow. And, yung Storage. Allow access to media only. Now, itatry na natin kung ma-open na natin yung ating Gcash app. Well, kapag hindi pa rin gumana sa inyo at ayaw pa rin ma-open ng inyong Gcash app, Bago ko ibigay yung method 3, kung gusto nyong swertihin mga kabombombs, huwag nyong i-skip yung ads namin, okay? And wag nyo na din kalimutan mag-like and subscribe. Thank you so much. Okay, eto na yung method number 3. Kailangan lang natin mag-clear ng data ng ating Gcash app. Babalik tayo ulit sa ating settings ng phone. And dito, punta lang ulit kayo sa inyong app management. And punta kayo din sa may app list. And hanapin nyo lang ulit yung GCash. Tap lang ulit natin yung GCash. And dito, tap natin yung storage usage. And here, itap natin yung clear data. Don't worry mga kabobombs kasi hindi naman mawawala yung balance ng inyong GCash account. Tap natin yung clear data, then itap natin yung OK. Now, babalik tayo sa ating Gcash app and makikita nyo dito na magbabab to start tayo kung saan kailangan natin ala ulit lahat ng permissions. And meron pa akong pinaka-bonus method. Kapag halimbawa hindi gumana to, kailangan nyong i-uninstall and reinstall nyo ulit yung inyong Gcash app. And by the way, kung meron kayong problema about sa pag-receive ng OTP or hindi kayo nakaka-receive ng OTP, meron tayong tutorial niyan. Ang title, paano ang gagawin kapag walang natatanggap na OTP sa Gcash? Ilalagay ko na lang din yung link niyan sa my comment section. Tap lang natin yung okay, then i-allow lang natin yung mga permission while using the app while using the app allow